Hi! Welcome back to our channel. In today's video ay i-share namin sa inyo yung ongoing renovation ng isang old house. So, this is an interior renovation. So, makikita nyo sa baba, yun yung ilalim ng staircase. Yan yung dating storage room. So, ito yung living room. So, total replacement yan ng mga tiles. So, currently, natapos nang tanggalin yung mga old tiles. So, yan yung dining area. And then, nandito yung lanay. Ito, nandito. And then, yun yung green area. So, yung island counter needs replacement na din yan. And this is the old kitchen. At, ito na yung magiging bagong storage room. So, nilipat. Nandito na yung magiging pinto. So, yan yung ilalim ng hagdan. So, this is a spare area dito. And then, nandito yung powder room, toilet, and bathroom. So, ayan. Kaka-start lang namin simulan yung interior renovation ng bahay na to. Nandyan pa yung mga old lighting chandelier. So, abangan nyo yung part 2 ng video ko, yung part 2 ongoing. So, para makita nyo yung progress at magkaroon kayo ng mga idea kung kayo ay kasalukuyang nagpapa-renovate ng inyong mga bahay. So, ayan, abangan nyo yung part 2 ng video na to. Please don't forget to click the subscribe button and click nyo na rin yung bell icon para ma-notify kayo kapag may bago kaming mga videos. So, ayan, lahat papalitan. Yan yung mga debris dun sa binaklas na mga tiles, tsaka mga fixtures. So, ayan. Yan yung garage. Pati yung mga sink, kailangang palitan. So, total replacement talaga siya. Pati yung island counter dun sa may dining area, kailangan ding palitan. Kitchen cabinet na yan, tatanggalin yan kasi gagawa ng panibagong kitchen cabinet. So, yun yung pinagbaklasan ng mga tiles. Yung ceiling kailangan ng retouch and konting repair na din. So, yan yung storage room na pinakita ko kanina. So, sarado na yan at meron na siyang pinto dun sa kabila. Ayan, mag-upload din ako ng update about sa ongoing renovation ng interior na to. So, abangan nyo yung part 2 ng video. So, yan, yung total replacement ng kitchen cabinet, gagawin din natin yan. So, let's see. So, eto yung toilet and bathroom. So, pagpasok mo dito, may maliit siyang corner for powder room and toilet and shower room.